Inaya ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Bianca's Secret File. Si Bianca na may nakilalang lalaki. At itong nakilala niyang lalaki, ang pangalan ay Aldrin. Pogi, malakas dating, independent sa buhay. Tapos, nagkamabutihan sila. Naging sila. Okay naman yung relasyon nila hanggang sa bigla na lang nanlamig itong lalaki. Tapos tinatanong niya ako ng problema. Busy lang daw sa kung ano man. Sa trabaho. Tapos nalaman niya na iba pala ang pinagkakabisihan yung katrabaho. So, ang siste, gumagawa na lang daw pala ng paraan itong si Alvin para magkahiwalay sila, para iwanan na siya. Kaya lang nagpakadesperada pa itong si Bianca, kaya nilaban niya pa, pinush niya pa ng pinush, hanggang sa wala na siyang napala. So, binlock niya na. Then, after few years, imagine ninyo, ilang taon ang lumipas? 6 to 7 years. Ay, 6 years. To be exact, ha? Bumalik tong Aldrin na to sa buhay niya. Bumalik. Tapos, sinusuyo siya. Pero yung pagsuyo, through text, and calls. Hanggang sa hindi na nakapagpigil tong Aldrin na to, pinunta na sa bahay nila. Tapos nilabas naman ito. Ni Bianca. So, ayun. After niyang labasin si Aldrin, ayun, may iba nang lumabas kay Aldrin. Nagtuloy ang kanilang paglabas-labas hanggang sa natagpuan na lamang ni Bianca ang kanyang sarili na nahuhulog-ulit ang damdamin kay Aldrin ang kanyang ex, pero walang malinaw na label hanggang sa nalaman na naman niya meron palang karelasyon itong si Aldrin. Pero hindi pa umamin si Aldrin, nung tinanong, nung nag-text na congratulations whatsoever. So ayun, nalaman na lang niya na engaged na talaga. Tapos, kinasal na. So, yun. Binlock na daw talaga. Okay na yata siya ngayon. Hindi ko lang sure, Okay na siya. Mukha naman siguro. Eto naman, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share na kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Alisa Mallorca. Bianca, masyado kang tanga. Kunin mo na si Aldrin St. Peter. Sex lang ang habol sa'yo, nakipagkita ka pa ulit. Bianca, masyado kang marupok. Dinaig mo pa ang kahoy. Mas marupok ka pa ron. Ito sabi ni Igop Motovlog. Tingin ko, ginawa lang siyang para usan. Kagigil naman ng boy na yon. Ay, marami pa naman dyan. Marami pang tapat na nonoy dyan. By the way, shoutout po sa TNVR, the Boss Grab Cars Alliance as a solid independent riders group Kapitolyo chapter na nakatune in sa Love Radio. Maraming salamat. Ito naman ang sabi ni Robert Tirao, pag ex-ex na, move on na, tanggapin mo na hindi talaga kayo ang para sa isa't isa. Kung ano man ang meron siya ngayon, maging happy ka na lang para sa kanya. I'm sure happy na siya kung anong meron ka ngayon. Focus ka na sa career mo at malay mo mahanap mo rin ang the one para sa'yo. And I'm sure na walang pake si Aldrin para kay Bianca. Hindi nga nagsabi na, by the way pumunta na ako ng US Hoy! Eto, meron tayong voice message na nagmula pa sa Love Radio Santiago. Pasok!
Hi DJ Rocky, this is Baby Hands from Love Radio Santiago. Napapakinggan na ere ang Rocky's Secret Files dito sa Santiago City, Isabela. To Bianca, always remember that heartbreak would lead you to your destiny. Hindi naman sa lahat ng oras puro sarap ang nararamdaman sa buhay natin, di ba? Minsan may hirap din. But I guess, kumota ka naman siguro sa sarap. No. Seriously, hindi natin pwedeng takasan yung pain at yung sakit na nararamdaman natin. You don't have any choice but to feel the pain. Eventually, malalampasan mo yan. Kung yung ibang tao kinaya nila, I'm pretty sure kakayanin mo din. At one of these days, tatawanan mo na lang yan, yung nangyari sa'yo. Cheer up, Bianca! Yun parang ang pogi naman talaga ni DJ Baby. Oo. Pa-baby nga. Charot with harot. Baby Hands ng Love Radio Santiago. Maraming salamat. Feeling ko rin talaga nakakota naman na sa sarap itong si Bianca. Anyway, eto naman ang sabi ni Joanne Dizon Kalimlim. Maurang bengi po kayo, DJ Rocky. Talaga? Maurang pala. Anyway, wag mo namang ihain ang sarili mo sa ganyang lalaki. Sagrado ang pagiging babae, kaya dapat ibibigay mo lang ito sa taong mapapangasawa mo. Nowadays, madalang na lang talaga yung matinong mga tao. Huwag mapagling sa physical na anyo, plus points na lang yan. Yung mahalaga, tapat at totoo. Sincero, as said by DJ Rocky. Yun ang masasabing tunay na pagmamahal. Hindi yung para-usan lang, comfort zone ka lang sa ganung bagay. Baka may bala ka pang sundan siya sa US ha. Hay nako, sinampal ka na ng katotohanan. Kalimutan mo na siya. Shro! Ito naman sabi ni DR. Maging lesson sana ang story ni Bianca sa lahat ng mga babae na kung ano ang hanap o kung ang hanap ng isang lalaki sa babae para lang sa init ng kanyang katawan, walang love involved, wag na kayong papayag na ibigay ang sarili ninyo. Lost lang ang pinapairal ng ganyang klaseng lalaki kaya madali kayong maloko. Maraming salamat, DR. Ito naman ang sabi ni Lalaine Redita de Jesus. Huwag mo nang ulitin yon. Huwag mo nang gawing hobby ang katangahan. Pag kinakate, kamutin na lang, huwag na sa ex magpakamot. Alam naman niya na may fiancé na nagpagamit pa siya ulit. Ang mga ganyang lalaki, sex lang ang habol. Malayo ang fiancé, kaya siya ang ginagamit. Pero siguro, maging learnings na lang sa kanya na huwag ulitin ang pagkakamali niya. Move on din pag may time. Thank you from Naga, Camarines Sur. Maraming salamat, Lalaine de Jesus. Hi din po kay Ira Pascua. Happy birthday kay Alvin Baquillas ng Balayan, Batangas. Hi din kay Boss Louie Valderrama at ang sabi niya ang sakit naman na nagparamdam lang si ex dahil sa kanyang init ng katawan. Tapos napayag si ate girl. Ganun lang ang setup. Hindi naman yun magpaparamdam ng paulit-ulit. Kung nasiguro na sa iyo. Huwag maging bulag sa pag-ibig. Sabi naman ni Charles Sancho, ewan ko ba rito? Bakit parang at first naloko na si Sender nung Aldrin? Tapos, bigla pa rin pumatol. Ganun talaga. Sabi nga ni Nestor Gabayan, iwanan mo na yan. Pinanakip butas ka lang. Oo, dapat ang hanap mo, tapat at totoo. Sabi dito ni Boss Jamie, saan yan sa US? Pa-deport natin. True. Walang lugar ang mga manluloko sa mundong ito. Wow! Charot, with darot. Knowledge. Number 1, knowledge. If you have a knowledge, or the knowledge, diba? Na may jowa, may asawa yung tao, okay yun. Gamitin mo yun para pigilan yung sarili mong nararamdaman. Kung wala kang knowledge, inosente ka, ibig sabihin, laban mo lang yon. Pero tandaan mo, kabisyo, na kapag naghahanap ka ng pang-seryosong relasyon, yung pang-matagalan, mag-research ka rin. Diba? Bago tayo bumili ng isang bagay na magagamit natin sa buhay natin na alam nating mahal, magre-research ka muna. Diba?
For example, may bibilhin kang refrigerator. Siyempre, hindi ka naman agad-agad bibili ng ref na makita mo lang sale. Titingnan mo muna kung, okay, matipid ba to sa kuryente? Kung convenient ba tong gamitin? Lahat ba ng pangangailangan ko sa kuryente, nasa kanya na? O kahit papano, ma-meet man lang yung standards na yon. Di ba ganun tayo pag namimili tayo? Ultimo nga sa panty, di ba? Kung pwede nga lang lahat ng undergarments, sukatin mo, di ba? Kasi gusto mo talaga na makita yung what's fit for you or not. Ganun tayo sa buhay. We are programmed to be that way. Na inaalam natin yung mga bagay-bagay. Pero bakit sa taong papapasukin sa buhay, hindi natin inaalam-alam yung mga bagay-bagay? Bakit nagkukulang tayo sa research? Samantalang, ang dami namang paraan para makapag-research tungkol sa background ng isang tao. Hindi, gusto ko kasi yung natural way lang of meeting and yung makilala yung tao. Pero imagine, itong si Bianca, kilala niya na yung tao eh. Kilala niya na, nagpakilala na sa kanya mismo. Back in the days na magkarelasyon sila, naging cold si Aldrin. Tapos biglang niloko siya kasi gusto niya nga na magkaroon na ng rason para iwanan na siya. Unang sampal na yun eh. Tsaka yung pakiramdam na, ay, sex na lang yung habol sa akin ito. Wala na kami ibang pinag-uusapan kundi sex lang. Nakakasarap ba yun sa pakiramdam? Well, masarap naman siguro talaga pag gano'n. Charot o darot. Pero yung umulit ka pa doon. Anong ibang usapan na yun? Well, sana matuto ka na talaga, Bianca. Sana hindi ka na maging marupok. Okay lang naman kung nakakagawa ka ng kasalanan pero sa sarili mo lang. Uulit-ulitin ko etong rule of thumb ko. I mean, etong parang mantra ko. Okay lang na gumawa ng kasalanan. Oo. Okay lang. Basta kung gagawa ka ng kasalanan, gumawa ka lang ng kasalanan sa sarili mo. As in, sa sarili mo lang. Yun lang. As in, yung walang ibang taong maapektuhan. Yung ganon. Kasi pag ganon yung paggawa mo ng kasalanan, ikaw lang yung maapektuhan, sa'yo lang yung sakit, sa'yo lang yung pighati, ganyan. Ay, parang ang saya naman nun, diba? Kung wala namang ibang taong natatapakan, why not coconut? Sarili mo naman yan. Gusto mo naman yun eh, diba? Kumbaga, you can have multiple partners if you want to, as long as wala kang natatapakan. Wala kang naluloko, wala kang nabibiktima, diba? Pwede yun eh, kasi sarili mo lang naman ginagawa mo ng kasalanan eh. Kumbaga, I mean, di natin masabi na kasalanan kasi pumapayag ka. O sabihin natin na you are allowing those things to happen to you and that's okay. Kasi may consent ka. Plus, sarili mo lang naman yun eh. Diba? Wala namang iba naapektuhan. Wala ka namang pamilya. Single ka naman. Okay. Pero pag may knowledge ka na yung other party, merong iba, medyo mag-step back ka naman. Diba? So, yung mantra na, kung gagawa kayo ng kasalanan, go. Pero siguraduhin nyo yung kasalanan na yon, ang makaka-apekto lang, yung consequences nun, sa sarili nyo lang. Walang ibang taong maapektuhan. Diba? May iba kasi po, no, na okay sa kanila yung may multiple partners. And maganda yun kung sakaling yun din yung klase ng tao na tagpuan mo. Hindi ko po in-encourage na yung tao, ganun po yung gawin sa buhay. As in talagang ayaw na ayaw ko yung may mga multiple partner kung sariling pananaw ko yung tatanungin ninyo at kung sa personal life ko gagawin ko yung hindi. Pero kung ganun yung disposition niya sa buhay at ganun yung orientation niya sa buhay at ganun yung preference ng tao sa buhay, then go ahead. Pero kung hindi yung pinapangarap mo sa buhay, then huwag mong gawin yun.
Kung may nagbebenta sa'yo na ito yung sarili niya, macho ako, pogi ako, huwag mong bilhin. Lalong-lalo na kung alam mong lulugi ka. Lalong-lalo na kung magagamit mo, panandalian lang. Pwede ka naman bumili ng isang bagay o tao na alam mo pang matagalan. Yung hindi masisira. So, yun yung hanapin mo. Huwag ka agad magpapabudol. Kailangan protektahan mo pa rin yung sarili mo. At yung pagpoprotekta na yan, hindi ibang tao yung gagawa kundi ikaw mismo. So, bago ka magpapasok ng tao sa buhay mo, at bago ka magpapasok ng tao sa puso mo, ganyan. Oo. Kahit pa paano, do your research. Do your research. Tsaka, know your non-negotiables and negotiables. And this will guide you dun sa tamang tao para sa'yo. Sa mga kabisyo po natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, up until 12 midnight. Susunod na po ang programang Top Secrets. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Bianca's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!